The Highway of Discoveries, yan ang Tuba Benguet. From breathtaking agritourism sites located at Marcos Highway to thrilling ecotourism spots situated at Cannon Road, siguradong achieve ang bucket list mo dito. But if you're looking to experience one for the books, silipin natin ang isang must-try destination na swak sa mga adrenaline junkies. 45 minuto mula sa town proper ng Baguio City, mararating ang Barangay Twin Peaks kung saan makikita ang Aran Cave. Babagtas muna sa ilog at magte-trek ng 15 minuto upang makarating sa kuweba. Sisimula ang inyong spelunking adventure sa maliit na butas. Laging pakinggan ang kasamang guide para sa tamang teknik pagdating sa mas mahihirap na pagsiksikan. Pagkatapos ng ilang sandaling pagni-ninja moves, tatambad ang nagagandang natural rock formations na perfect for a groovy. Mag-rappel pababa and let's test those muscles. Sunod na makikita ang malakristal na tubig sa unang talon. Muling mag-rock climb at mag-rappel upang makarating sa pangalawang talon. But the challenge doesn't stop there dahil bago makalabas sa Aran Cave ay kailangan sumiksik sa tinatawag na Woman's Womb. Go girl! Bakit nga ba tinawag itong Aran Cave? Kwento ni Eric Wayan. Stories ng mga matatanda noon is that may nakita daw silang mga dalawang malalaking aran na sinasabi ng mga locals dito. So yung mga aran daw na yun is that matatangkad na tao or sinasabi nilang higante. Yun po yung bali-balitang mga stories. So yung sa doon nila nakita yung mga gamit ng mga laborers nila na nawawala. Inaasahang magbubukas ang Aran Cave sa publiko ngayong taon ayon kay Elmer Montino. For the Aran Cave, for the meantime, the Aran Cave is closed, but we are planning to open the Aran Cave after we finish the management plan. But when we open it, the Municipal Tourism Office and the Barangay Tourism Office of Twin Peaks and Country will be there to cater the queries of our interested tourists. Kaya idagdag na ang Aran Cave sa iyong bucket list and start your tuba adventure.